Think of Laura by Christopher Cross. Sana familiar kayo sa song na to, guys, para mas madali nyo na lang siyang pag-aralan sa gitara para matutunan nyo siya agad. Kasi napakadali lang naman niyang tugtugin. Lagyan nga pala natin ng kapo, guys, dito sa 2nd fret. Okay, kung familiar kayo dun sa kanyang intro, guys, na ganito. Okay. Bagalan muna natin ng tempo, guys, ha, para mas madali nyo lang siyang makuha. Okay, bali ang chords lang na ginamit ko dun, guys, chord lang ng C. Ganito yung pagkalabit niya, guys, ha, plucking yung gagawin natin. Pero parang kan lang, parang yung ganito lang, sundot-sundot lang naman. Halimbawa, dito sa chord ng C, ganito yung pagkalabit niya yan. Sabay niyong kakalabitin yung, siyempre, yung bass niya, yung number 5 na string. Tapos yung 1 at 2nd string, yan, magkakasabay yung tatlong yan, guys, ha. 5, tapos yung 1 and 2, magkakasabay yan, ha. Kakalabitin nyo. Ganito. Tapos next, yung 3rd string. Yung ka-alternate nila. Ganun. Ganun siya. Okay? Next, 3rd string, kalabit. Isa lang. 3rd string lang kakalabitin, guys, ha. Tapos, ganun ulit, yung tatlong string, magkakasabay ulit na i-pluck mo. Okay, ganito. Yan, ganun sa chord ng C. Yung next chord, guys, ay ito, G over B. Yung dalawang string lang yung kinalabit ko, guys, sa yung second string. Yan, sa 3rd fret. Tapos yung 5th string sa 2nd fret. Yung pagkalabit niya, guys, ay syempre yung 5th string ulit, yung bass ng B. Isabay mo yung 1st at 2nd string ulit. Tapos yung ka-alternate nilang string, kagaya nung C kanina, yung 3rd string ulit. Ganun siya, okay? Balik tayo sa C, tapos G over B. Ito. Yung first at second string, guys, ito sa first fret. Hindi kayo familiar sa chord na yan, pero pag dinagdag nyo lang naman tong third string sa second fret, ay di ba D minor 7, pero alisin nyo na yan, guys, yung dalawang string lang. Bali, ang tawag sa chord na yan, pag dinaan natin sa chord na dun sa normal lang, ang tawag dyan ay D minor 9. Pero hindi kayo familiar sa D minor 9, di ba? Mas familiar kayo sa D minor 7. Sige, tawagin na lang natin itong D minor 7. Pero alisin yun. Yan yung itira nyo, dalawa lang. Tapos yung pagkalabit niya ay yung 4th string. 4th string at 1 and 2 string. Sabay din ulit yun. Tapos yung alternate nila ay yung 2nd string. Ganun. Okay, balik tayo sa C. Ganito. Next chord dyan ay A minor 7. Pero isang string na lang yun. Ito na lang. Yung second string sa first fret. Yung kakalabitin, yung 5th string, 1 at 2nd string. Yun, tatlo ulit. Gaya ng C at G over B kanina. Tapos yung 3rd string naman yung ka-alternate nila. Kagaya ng dalawang na una kanina.
Ayan, ulitin natin from C. Then A minor 7. Yan, yung last chord sa kanyang intro ay F. Yan, normal F. Okay, ang kinalabit ko dyan guys, nasabay, yung 6th string. Tapos 2nd at 3rd string. O kaya 6th at 2nd string lang pwedeng pagsabayin dyan guys, pwede. Tapos yung alternate nila na string ay yung 3rd string. Yun. Ganun lang kadali yung kanyang intro. Okay, buuin natin lahat. Tapos sa kanyang verse guys, may pagkakahawig lang din dun sa kanyang intro guys, pero dinagdagan lang natin sa dulo ng G. Okay, di ba? Parang nag-intro lang kayo. Okay, pansinin nyo mabuti. Yung plucking guys, ganun pa rin ha. F. See all it. Then A minor 7. Mabilis na dito guys na ilipat. A minor 7, F, G. See what your heart say. Okay, di ba? Nilipat mo lang agad dun sa papuntang G. Okay, then chorus. Chorus, napakadali lang guys, ang chorus niya. Natin alam masyado yung lyrics na guys, pero alam naman natin yung tono niya, di ba? Ang chord nun A, tapos mabilis kang mag ito, isang string lang guys ha, dito sa 3rd string sa 1st fret, yun parang ano yan eh, pwedeng A major 7 yan, tapos inalis mo lang yung dalawa yan, pero pag ganito naman A major 9. Pero hindi ulit kayo familiar sa A major 9, di ba? Mas familiar kayo sa A major 7. Pero yung isang string lang guys ha, yung 3rd string lang. Okay, ilagay na lang natin dyan, A major 7. Ganito yung tunog niya. Yung pag-pluck niya yan guys sa bass, tapos kagaya nung intro kanina, yung banat natin doon. Okay, A. Then ito, F sharp. Then, alisin mo yung hilit, yung pinky finger mo. Yan, F sharp, 7. Okay? Alis yung pinky. Then, I know, B minor 7. Yung B minor 7, parang B minor lang siya. Alisin mo yung pinky. Then E. Then A. Tapos A major 7. Yan, mabilis lang. Ganito, ulitin natin. Yan, then balik ka ulit sa A.
tapos A major 7, okay, A major 9. Steady ka lang sa A. Kasi next doon guys ay yung second verse niya. Pareho pa rin ng mga chords niya. Chorus ulit. Wala namang naiba guys. Steady ka lang ulit sa A. Kasi papasok na yung bridge niya guys. Guys, bridge. Okay, bago pumasok ng bridge ay A over G sharp. Ganito mo lang, parang pinindot mo lang yung bass ng G sharp, yung 4th fret sa 6th string. Ito. Papuntang F sharp minor. Okay, ganito. Di ba nagtatagal tayo sa A dito? Okay, A over G sharp. Then F sharp minor. I know. Yun, mabilis ka nang mag B minor 7 doon. F sharp minor, mabilis na B minor 7. Okay, ulitin natin. A over G sharp. I know you. Then E. A. D. Then E. Then A. Yun, steady lo. Ulit sa A. Tapos ganun ulit, A over G sharp ulit. Yun. Dito ka naman sa E mag-steady guys, dun sa last part ng kanyang bridge. Tatagal ka sa E. Kasi papasok na dun guys yung third verse. Pareho lang ulit ng mga chords. Okay, third verse. Ulit mo lang yung lyrics dun na I know she wanted chords ng B minor 7, E at A. I know she wanted she wanted. Okay, ayos ba mga lods? Ayan. Sana matutunan nyo yan guys ha, at balik-balikan nyo kung hindi nyo nakuha, at sana matutunan nyo yung lyrics niya. Okay, yun lang guys, salamat, bye.